sa mga ka-vlog tech. So ngayon meron tayong i-share sa inyo yung mag-unboxing tayo ng ating stock na dumating. So matagal-tagal ko na rin itong na-order, siguro na sa 20 days na. So dumating na ngayon. So papakita ko sa inyo mga ka-vlog tech kung ano yung laman ng ating i-unboxing ngayon ito. So ito yung stock natin na hinihintay. Sa mga nagpapa-shoutout nyo pala, abangan nyo sa huling video natin guys. Mga vlog tech, shoutout ko kayo. Sa mga bago sa aking channel guys, so please subscribe at saka pakahit ng notification bell para updated kayo sa ating mga ginagawa na mga pagre-repair. Katulad nito, magagamit natin to kasi baka ito na yung step up converter natin, saka yung mga step down converter. So medyo marami-rami din ito guys. So mahirap kasi mag-order dito sa New Zealand. So abangan nyo, babuksan na natin. So here we go. So ito na yung mga ka-vlog tech, yung i-unboxing natin. I-unboxing natin na dumating na order natin. So ngayon bubuksan natin to. Sana kompleto ito. Okay. Ayan ito pang rubber, no? Para safe na safe. So nakalagay dito ay 15. So hindi ko lang kung 15 pieces or dumating ng 15. So gupitin na lang natin. Gupitin na lang natin. Okay. Gupitin natin dito. Kaya dito yung taas niya. Dito na. Dali lang. Okay, here we go. Gamitin natin ito sa mga ginagawa natin araw-araw. Tulad ng mga nagpaparito sa atin ng mga mga Bluetooth speaker. So kailangan natin ito. Ito na siya. Ayun. So hindi marami rin itong mga vlog tech. So ayusin natin yung camera natin kasi medyo mababa, no? Tasan natin yan. Ayun, so dumating na nga. So meron ako ditong gagamitin natin sa DIY yan. Kita nyo yan. So meron tayong sa mga mga ka-vlog tech, sa kung mag-DIY tayo ng chargeran ng battery para sa battery holder dito. So gagamitin natin dito. So meron tayong pang-isahan, dalawahan, tapos pang-tatluhan. Yan. So ito sa mga gagawin nating mag-DIY tayo ng charger ng battery. Yan. Yung mga double A na battery, mga kabatik. Yan. Double A yung yung ginagamit sa mga Bluetooth speaker na battery. So pwede natin gawa ng separate na charger, no? So ito, kuminaki, meron siyang apatan, tapos meron siyang dalawahan, tapos ito mayroong isa. Yan mga ka-vlog tech. So ano pa laman itong iba nating order. Yan, so meron din ako ditong yan. So bumili din ako niyan. Gagamitin natin sa mga DIY, mga ka-vlog tech. Yan, itong 10 pieces na single side prototype PCB breadboard, universal board para sa mga experimental natin, tulad ng mga circuit board. Kung gagawa tayo yan. So maliit lang siya yan, ang liit-liit ng mga butas niya. So 10 pieces ito. Okay, so ano pa kaya nilalaman itong iba nito? So confirm dumating yung iba. So
So ito mga ka-vlog tech, dumating na yung ating ito, 3 piraso. So ano kaya ito ay so magbukas tayo ng isa. Yan. So magbukas tayo ng isa para makita ninyo. Pilang natin dito yan. So ito, maliit na pisa lang to. Yan, ito yung mga ka-vlog tech. So makita nyo, sobrang liit. Yan. So ito ay 4.2 volts na charge, battery protection. Order tayo, no? Charge and discharge battery protection. 3.7 na lithium sa battery. Yan. So kailangan natin ito para sa ating mga DIY. Yan mga ka-vlog tech. So nakita nyo, output nya 5 volts, tapos yung ground, battery, ground, mold. Ito yung VIN nya. Ilang piraso ito. Tapos meron din tayong ito. Bumili din tayo nito mga ka-vlog tech. Itong maliit na ano na to. Yan. Yan ang liit. Ano kaya ito? Ito yung AM1117. Yan. AM177. So ito ay 3.3 volts yung out nya. Ang ka-vlog tech. So marami ito binili ko. Ayan. Kita nyo, focus natin yan. AM117. AMS117. Yan. So magagamit natin ito. Ito ay isang adjustable, no, na AMS. Yan. So nag-order tayo dito ng 50 pieces. Marami ito mga vlog. So itong isa, yan, ito kasama niya. Yan. So tapos ito pa. So meron din dito na ito. Yan, ito na yung hinahanap ko. Yan mga vlog tip. So ito ay magbukas tayo ng isa. Yan. Ayan, sobrang liit, no? So ito ay step up converter, DC to DC natin. Yan, pwede natin gamitin to. Booster na. So yung output nito ay hanggang 28 volts. So na 5 volts, na 2 amperes. Yan, so step up ito mga ka-vlog tech. Yan, step up converter booster. So order ko nito ay 3. Yan. Yan, so yung out, yung in, yan. So step up ito hanggang 28 volts, 2 amperes siya. Okay. So ito yung iba natin dito. Naman na lang pati-paso. So nakahalo-halo na ito dito yan. Mga step up, step down natin dito. Nandito yan eh. Ito, step up din. Step up. Step up. Ito. Kung parehas yung code nila. 608. So ito ay 608. 608. Puro step up to. 608.
608. So puro step up. Ito 608 din, 608. So bakit ko step up ito? Ang dami. Ang dami na ng step up na to. 5 pieces lang in order ko nito ah. Ito 608 din. Saan yung step down natin? Yung EX009. Puro step up to pinigay sa atin mga kablagtik ko. Ano 608. 608. So okay din to. Yung problema yan. So meron dito yan. So ito yung step down. So nakita na natin. Yan. Ipa-flash ko na lang sa screen mga kablagtik. So buksan na lang natin para sa inyo. Ito ang boosted back converter natin na DC-DC. Yan. Step up converter na DC to DC. Tapos yung input nito ay 5 volts to 28 volts ito mga kablagtik. Yan. 2 amperes din siya. 5 volts to 32 volts. So 20 watts ito na natin. Boost back converter DC-DC. Adjustable step up sa. So meron siya ditong adjustable. So nag-order din ako nito nasa 5 piraso din. 3 lang. So ito siya. 3 piraso. Tapos bumili na rin ako ng charging port. Yan. Yan mga kablagtik para sa mga ating mga Bluetooth speaker na nasisira yung mga charging pin. Ay hindi pala sa ano ito. Ito ating micro USB na 5 volts 1 ampere. Yan. 1 ampere yan mga kablagtik. Yung micro USB natin ng 5 volts. Yung 18650 para sa mga lithium battery charger. Yan. So gagamitin natin dito yan. Yan mga kablagtik. So gagawin natin dito yan. Pag nag DIY tayo ng mga lithium battery charger. So pwede ito. Nagawa tayo nyan ng charger dito. Tapos yung last natin. Yan. Meron pa pala akong in-order na DC to DC na 2596. Yan. 2596 siya. Mga kablagtik, 2596. So ito. Parehas ng una. Parehas ng una. DC to DC adjustable din to. Yan. Yan mga ka-vlogtik. Ano doon natin isa. So yan yung ating stock na dumating, no. Medyo marami-rami din. Itong 596 na ito, yan, 596 ito ay isang step down power supply module, 3 amperes. Yan mga kabalik. So 3 amperes sabo. So yung voltage regulator nito ay 24 volts, 12 volts, 5 volts, 3 volts and yan. So bali ito ay isang step down power supply module. So okay ito mga vlogtik. So yan lang. Yung mga dumating sa ating ano stock. So ito yung malaga dito. Yan, ito yung malaga dito mga vlogtik. Para makapag-DIY tayo ng ano ng lithium battery charger para dito. So gawin natin ito pag may time. I-wiring lang natin, no? So 1 ampere naman ito, kaya ito ba isa-isa. Okay, so hanggang dito na lang mga vlogtik. So pala yung mga nagpapa-shoutout, i-shoutout natin.
Ito na yung isa-shoutout natin mga ka-vlog tech, no, yung mga nag-comment sa aking last video na ginawa. So maraming salamat kay Team Kapanalig. Shoutout din sa iyo Team Kapanalig. At saka kay Alvin Technology Technique. So shoutout sa iyo classmate. Maraming salamat sa pag-comment lagi sa ating ginawang video. At saka kay Leo.Tech TV. Maraming salamat sa iyo Leo.Tech TV sa pagsuporta sa aking mga video. Sa lagi kong ginagawang mga sharing na mga tutorial na pagre-repair. Saka maraming salamat ulit kay Ilonggos Channel na nagpapa-shoutout mula sa Jeddah, Saudi Arabia. So, shoutout sa iyo bro. Maraming salamat sa pagsuporta. At sa mga gustong magpa-shoutout, no, so comment na lang kayo sa aking mga video guys para ma-shoutout ko yung mga channel nyo sa sunod na natin na gagawing mga video. So maraming salamat, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa inyo lahat.